Ay, kumbaga. Hindi mo dala. Kanaman eh. Money ice. 1.5 para layout me. Ang pantay ng Kalman mo! Open, ay mo lang bago. Masugal. Akit ko sa mga bunda. Hindi mo naman ang maskag. Arong nila sa mga kailangan gambal. Ay, kumbaga. Kasi sabi daw. Sa movie, ang reality, hindi yung sa audio. Papagawa ng baril. Ayan po ang ating po mga kasama na pinagsarahan po ng pinto dahil 1:30 na sila umuwi dito sa Barangay Rizal.